another Hola, welcome to our channel. Hola, welcome to our channel. It's me, Ma'am Hazel. For today's video, it's another product review for you guys. Di na po ito bago sa inyo kasi po ika-third time ko na po itong video na ginawa para sa brand na ito. Ako po siguro ay isa ng loyalista ng produkto na ito. Marami na po kasing nagtatanong sa akin kung effective po ba talaga ang brand na ito at ano po ba ang mas maganda, yung isa, yung pangalawa o itong latest na video na gagawin ko para sa inyo. Without further ado, just continue watching. A few moments later. Yes guys, I'll be sharing to you the same brand of different type. Yung unang video na ginawa ko is yung ibababad mo ang paa mo. Yung pangalawa, is-spray mo yung produkto na yon sa tang mo para mas effective siya. This time, it's different kasi this one is a soap. Promag300 Magnesium Soap with Collagen. Promag300 Magnesium Soap with Collagen in 90 grams. A special formulation of Promag300 is a Nano Active Magnesium Hydroxide with premium collagen to gently cleanse the skin without trying, soothe irritations and inflammations, and leave you feeling fresh and detoxified. Notice your skin become smoother, more glowing, and vibrant as an effect of this miracle mineral magnesium with collagen. It protects the skin from free radical damage, inflammation, and it's necessary for the enzymes that regulate cell turnover and repair. It's very economical and this is 90 grams. Kung sa inyo ha, kung gusto mo mag-save, pwede nyo i-cut ang soap. Yung po siya dalit mamelt. Ganun siya nga type na soap. Muni siya ang iyahang itsura. Naabrihan naman yun siya guys. Kaya nagamit naman mo. Ni siya guys, naa siya. Sulat nila nga Promag300. But before na ko ni siya giabrihan, na ani siya cellophane. So, make sure that when you open this one, there is a cellophane para sure mo na original, not fake ang iyahang pagpalit. Wala kay siya smell, pero more of ang iyang smell sa Safeguard na white soap, pero milder adto nga version yung anak iyang scent. Meron pong nag-inbox sa akin asking me about the Promag300, yung pinaka-una nilang produkto, yung ibababad ang paa mo. If effective po ba talaga yon? Yes po guys, effective po siya. Kaso lang, dapat po mataas ang iyong pasensya kasi po everyday, if gusto niyo yung gamitin panggamot sa mga sakit ninyo, ibigay po talaga kayo ng 30 minutes allocation ng time para po magamit niyo ang produkto. Kasi po ibababad niyo po sa iyong mga paa. Fights kay to siya, ganahanyatin kay ko ato guys kay ako ang mama muog yung gagamit adto. I am using also that one together with my kids. Here comes the other product, kato ilang second product na imo lang spray. Pikes gihapon kay to siya na testingan ganito na ko nga ako gin-spray. Ilalom sa ako ang dila. Pero guys, dali tagid kay siya mahurot. Nya murag mas mahal siya ba? Mahal siya guys kay murag 500 pesos lang to siya. 50 ml nila. Pwede din yun siya sa mukha. If may pimples ka, effective siya sa anak ko. Pero guys, ang ako alagad ito guys kay dali ra kay siya mahurot guys. So, if you are saving your money, magastos to siya para sa ako at here comes their third product line, which is the Promag300 Magnesium Soap. Kani, mas brato ni siya guys, kay 90 grams na siya. Unya, ako naganan-ani kay, dili ra kayo dako imong time allocation when you are taking your bath. So, tinimo ni siya gamito na nga imong soap directly. Mas convenient lugar siya if you are a person nga fast-paced ang imong daily na mga activities. Ang nakatsada ani is mas barato. So, yes, ako na ni siyang gitry ganina guys, and my mother tried it because ang akong mother gabalik-balik ba recurring ang iyahang
kanang katol sa iyang tiil. So mo ni siya nga sige pug ko upalit aning Promag 300 kay effective man sa iya ha, pero recurring siya kay siguro sa edad like mga SC ba, dili star circle ha, mga siguro sa edad lang guys, secret na dapat. Nakatawa kong anak ng tanaw sa tubangan. Grabe guys. Madungan ninyo, si mother, ikaduhan na niya ni nga adlaw. Yan ang gitry gahapon sa morning, also sa gabi. Half bath niya, also sa gabi din gani nga buntag. So, ika-fourth niya karon later again sa gabi. Ganina pa ko nag-try. Ako siyang gitry sa ako ang face food kay ganahan mo ko niya guys, kay nabay collagen. So, ganahan ta kay mra. Feeling niyang ba para maski nga atong edad kay tigulang na guys, so fertilicious na intaw ng inyong Ma'am She Hazel. Amazing kay siya. Sa ako alang ha, ako ang maingon ani niya. Imo raman siyang ihilamos imong dag. How to use this one is lather soap, then gently apply on skin, then rinse off. So wala siya naghatag o certain time. Dili mo siya i-rinse. Ako alang kay testingan ako siya nga 2 to 3 minutes. Ako siyang gibabad sa akong dagway kay murag naanad ko ba nga ang katong Promag 300 kay imuha siyang ihumol for 30 minutes sa imong tiil. So kani ako siyang gitry 2 minutes, 2 to 3 minutes nga ako siyang gibabad. Ako siya siyang gipalibon sa akong skin kay gusto na ako ma-feel kay first pa man ako siyang gi-use. But ang akong maingon guys, gwapo kaayo, mas gwapan ko ani guys. Big siya tapos pwede man gud nimo dili ko siya ihumol 2 to 3 minutes. Pero ang ako ganahan siya guys kay mura pag human ako og ano ba gamit kay kanang ang imong skin kay dili kay siya totally moisturized na kanang murag feeling mo nga murag oil nga murag na agi siya murag moisturizer nga grabe. Light lang siya nga pagka naay moisturizer pero murag pareha adtong Promag 300 nila bang murag naagi na retain sa imong panit nga murag naay ka na murag nagahi gamay imong dagway. Pero slight lang like little lang gyud kaayo like gamay ra gyud kaayo nga ing adto nga feeling din. Puti imong dagway kay siguro kay na siya collagen nga ingredient. So hayag yun ko ako ang dagway after ako ni siyang gitry. So murag ganahan ko ani niya din economical at the same time akong mother guys patuloy niya gamit ganina ang katubitong ihang mga kagid sa tiil kay nangitom na ika-third time pa lang niyang gamit. So meaning gaangay gyud siya ning Promag 300. So meaning makaayo gyud siya sa mga ingana nga mga sakit kana mga katul-katul sa tiil ba nga mga ngilad kaayo nga mga na mga kagid. So effective gyud siya as iniangay gyud ako mama sa murag kani bet kay nako ni guys kay mas brato siya like kung for example mahurot na ni siya so dili ra kay bugat sa tumbol sa bang magpalit ta again kay na guys COVID back karon so dapat mag-save sa ta. Although bet na ko sila tulo pero naara gyud sa tuwa kung ahang gusto ninyo didto pamaliton kay we have to consider also our money that we can save as well as ma-maximize nato tanan ang ilahang efficacy sa ato ang mga skin problems ug unsa pa diha nga mga problema sa ato ang mga kabalatan sa ating mga skin. Disclaimer guys, wa gyud ko gibaran ani sa Promag 300 nga para mag-share sa inyo ani. This is not a paid advertisement. I am just sharing to you kay murag ubay-ubay na gyud ang sige pangutana sa ako ba daw kuno to ang YouTube vlogger, content influencer about sa Promag 300. Na gyud nag-PM sa ako guys as murag ma-happy man pud ita ba nga naay mag-PM sa imuha regarding sa imong video nga gina-post. Na ingon gyud siya nga from Canada siya. Nya pila ba kuno og effective bagud kuno ang Promag 300 katong ihumol-humol ba. Nya na ko yes ma'am effective gyud siya ma'am kay mismo ako nakatry mako ko mga anak ko akong inahan perminti man ko palit na mo gana nang video ko para ma-share na ko sa inyo sa ang iyang beauty. Sikat beauty is Promag 300 kay about na just Canada guys. So grabe. So much about that I will share to you and I will insert her the video clips sa ako ang paggamit ani with my face and my mother on her legs. So video clip insert. Sheesh.
Moto siya guys, so nakita na ninyo ang paggamit sa iya sa ako ang face o sa akong mother. Ang kaning Promag300 Magnesium Soap is napalit na ako ni siya Shopee. Ako lang ibutang sa description box kung asa na ako siya napalit. Kamo mismo makabuy po dito and you will experience this miracle mineral soap. I bought this one for 200 plus only, but I paid 120 something including the shipping fee. That's about it for today's video guys. So I hope this video is helpful to you, and if you enjoyed this video, don't forget to subscribe and click the notification bell for you to be updated on my next videos. See you, stay protected, stay healthy. Gracias!